nabili ko na siya. Ang vitamin E soap ay napakaganda plus. Ayan na ang resulta sa mukha ko. So, ang kinis ko na, no, guys. Ayan, ito lang yung guys. Wow! Tapos, yung nilalagay ko kanina, yun yung vitamin E cream. Ito ay may vitamin E, arbutin, collagen, vitamin B3, at moisturizer. Kaya, sobrang ganda niya. Nakaka-blooming siya. Nakakaganda. Para sa akin, effective siya. Malambot siya sa balat. Tapos, mabango pa siya. Hi guys! Ngayon guys, mag-unboxing tayo ng vitamin E soup. Yan, from Lazada.